Dahil magastos ka na rin naman, sige bilhin mo na to, total puro ka na lang checkout dito. Isama mo na to, sige na dali, isabay mo na rin to, dahil hindi naman masasayang pera mo dito. Ang ganda-ganda kaya lalo na yung quality niya, ay talaga namang mapapa-order ka ulit. Kaya wag mo nang pag-isipan pa, kasi alam ko namang gusto mo rin to. Kaya kung ako sa'yo, damihan mo nang i-checkout mo, para naman sulit na sulit talaga ang bayad mo. Promise, maganda to. Kaya ano pang inaantay mo habang may stock pa, mag-checkout ka na dyan sa'yo.